Subscribe na rin po kayo sa aking YT channel. Thank you! Kamusta mga chong? O ngayon, gagawa tayo ng beef shumai. Itong mga ingredients. Beef, 500 grams. Siyempre, kailangan din natin yan ng bawang, sibuyas, ayan. Ito, breading mix, parang i-sasubstitute natin sa harina para may lasa. Siyempre, seasoning, huwag na natin i-mention kung ano yan. And siyempre, mix vegetable. So, para healthy at mas marami. Two whole eggs. Siyempre, lagyan natin ang bacon, Molo wrapper. Yan. Binili namin yan sa Robinson. Paminta. Siyempre, kailangan din ng toothpaste dyan. At saka, ang paborito sa home. Ang sabong powder. Yan. Pero, char-char lang yan. So, next procedure tayo. Kumuha ka ng maruming kasirola. Ilagay mo ang beef. Bawang sibuyas. O, magic. Sunod ilagay ang itlog. Dalawang itlog. Pak! Magic uli. Tapos, ilagay ang gulay. Yun. Kung saan na yun na walalagay dyan, lang di na natin ginagalaw, sunod natin ang ating binder, ang breading mix. Sunod natin, lagay natin ang konting bechin. Konti lang. At pagkatapos naman yan, lagay na ating seasoning. Okay, magic na magic. Tapos, pagka nahalo na yan, maya maya ilagay mo ang konting paminta so after ng paminta mekos mekos na yan okay buo na siya buo na siya mga insan mga insan ibabalot na lang mga insan char okay ibabalot na natin using yung molo wrapper ayan ganito yung pagbalot ayan kuha kutsara tapos ilagay mo lang siya dyan tapos ayan okay na yan Okay, Iko close mo lang yung Shobai, ayan. Yung the usual na Shobai na nakikita nyo, ayan, ganun lang. So, ayan, okay na. Meron na tayong isa. Oops, papakita na natin. Ayan, parami na yan ang parami, guys. Ayan, hindi mo na namamalayan. Parami na siya ng parami. Sige, ang sipag punong tagabalot. Ayan, ayan na po ang ating finished product. So, after naman yan, kumuha ko ng steamer. So, i ko na rin yan ng oil para hindi dumikit. Tapos, nagpainit na rin ako ng tubig habang nagbabalot so ayan medyo nalilito-lito ako sandali dito sa kabila pala yung mesindi ayan napasok kasi ako dyan guys ayan kumukulo na yan inalis ko na yung kaya na wala yung kulo so isasalang na natin guys ayan hintay lang tayo ng 5 uh, to 10 minutes tapos habang ganon ginagawa ko na ang garlic and chili oil so ayan tikman na natin guys mmm sarap bye bye